Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:08 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro kan Department of Health o DOH na may supisyenteng cold storage facilities ang nasyon para sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 vaccine. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na inias sa paagi kan mga katabang kan mga pribadong sektor. Sinabi ni Vergere na handa na magtabang sa gobyerno ang Zulyig as in Unilab mantang igwaman sindanin sa diring storage facilities ang Research Institute of Tropical Medicine o RITM. Inat na kay ni sinabi ni Health Secretary Duque na kaipuhan ka nasyon ang tabang ka mga third-party logistics para sa sarayan kan mga maabot na supply nin bakunas sa tuyang nasyon. Yan ang detalyas kan pang alas 9 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a #SafeWash with Safeguard. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Climax na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon
sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na, Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxbeat? Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Heto na! Heto na! Heto na! Sige po, umpisa na naman. Ngunyan pong weekend. 22 na po kan bulan na Enero taon 2021. 1-22-21. Madalion ang dalagan kan sa tuyang panahon. Nagpapaabot na naman kami nin pagrespeto ngunyan pong Biyernes sa lambang miyembro kan Familia Azerbaijan. Napagpagiromdom sa paghampang nyato kan kasiributan kan kaaldawan. Amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday man sa mga nagsiselebrar siyempre kan sa indang kompleanyo. Siyempre, minaimbitar na naman ang programang Tingog kan Banwaan. Kasabay dyan ang paglaom, yaon man tabi kamo, nasamuya man na suki na nagdadangog man sa programang initabi. Maging kamo dyan sa Ligaspi, sa manlain-lain na barangay kan Ligaspi. Old Albay District, Sagkod sa Daraga. Arhay na aga kay Sir Ato Lim, present yan na permi dyan sa Top Gas Petron Gasul. Sa Daraga, sa Petron Gasoline Station, good morning. Kay Madam France, Madam Rain, siyempre kay Dr. Lim. Katuwang ko dyan sa luwas, ang mga miyembros kan Mega Force Patrol, mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 ang pagkaudto. Sa control, si Compadreng Nalbaldo. Sa Newsroom Production Research, si News Manager Mardela, ang yaon dyan ngunyan. Katuwang si Angel Mustasa. Sa IT, taud-taud si Mark Siad Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Good morning from the Philippines sa mga yaon dyan sa satuyang Facebook page, official Facebook page,
kang DCGB ang DCGB News Online. Siyempre, pwede ka mo dyan magpaabot man in reaksyon sa chat box kang DCGB News Online. Sa kuya man na number 0926-0156-020. Asin sa smart 0961-759-0888. Sa Facebook, hanapon lang nindo man tabi Pio Fernandez na account. Sa Messenger, pwede ka mo duman. So sa YouTube, yaon man po ang DCGB. Hanapon lang nindo DCGB Legazpi City, Philippines. Dahil na kita magparahaloy, taan oras, taan programa, tahali po ton, pinagkakanigo ta sa almost mga 45 minutes lang yan pading naldano na actual running program ta. Dahil kitang pribilehiyo na makapagbasa ng text, na halawi, makapag-greet, makapag-kumusta sa kung sisay-sisay. Diretso na kita kang programa. Compadring Jim, good morning, go ahead na. Yes, salamat Abi Pade. Nasa built-in kita digdi sa grupo kan Highway Patrol. Highway Patrol Block HPG. Nakawara irak sinda digdi sa tinampo sa intersection sa sinadyan na ligaw. Dahil lang sa linansar mo yan and one time, big time operation lambat bitag katakyan tabi Pade. Kailan ta pinagpapautok nila ang sarong programa nasyonal naan dadakop itong gabos na may violasyon sa tinampo mag-on sa motorsiklo. Ano man ang klaseng vehikulo na nagdadalagan sa tinampo. Pinunan ini kaso bago ang kansango niyan. And yung si ang pamayokan Highway Patrol dito sa probinsyang Inalbay sa region sa region si Police Major Roel Salvino monitor na sa manay kita nasa kabilang linya po sir si Pio Fernandez. May nagsimula kayo sir kanina pa may mga nahuli na pa tayo. Opo sir, unang-una po, magandang umaga po sa mga tagapakinig ngayon at sa ating mga kababayan. Opo, nagsimula po kami umagang maaga. 6:30 pa lang po, nagsimula na kami. At ito po ay in connection with simultaneous nationwide one-sided time operation on lambat bitag sasakyan. Lahat po ng violation ng motor vehicles ng mga motorista ay ating ulihin po. Ang simula po sa not wearing helmet, not wearing prescribed helmet, not wearing safety device, ORCR not carried, no driver license, saka yung mga violation ng PD96. Ito po yung mga illegal attachment sa mga sasakyan, yung mga blinker, siren, fog light, and lead light. Yun din po mga motorcycle riding suspect, i-check po natin yan. Baka po mayroon pong mga legal na mga dala-dala sila. So, kailangan po natin silang i-flag down para ma-check po yung mga documents nila. Pagkatapos na mahuli, ano na mga disposition, sir? Ito pong mga napid namin, so as of now po ay naka 25 application na tayo. Ito po ay 25 driver license. After our operation po, ang disposition po nito ay to-forward po natin ito sa LTO for fines and penalty. Pag yung mga sasakyan naman po na kolorong violation, ay itutuloy over natin sa LTFRB and LTO. Ito po palang operation na po ito ay namin ngayon ay joint operation po ito. Ang lead unit po ay ang Regional Highway Patrol Unit 5 together with LTFRB Region 5, LTO Ligao City District Office. Ito po kasama po natin yung Ligao City Police Station. So ito po ngayon ay malawak ang operation namin at ito nga po lahat ng direksyon ng mga sakyan ay meron po kaming nakapwestong mga tao. Ba't
basta araw kayo nag-ooperate, sir, hindi gabi, na sa gabi, posibleng marami kayong mas mahuhuli. Meron din po kami, nagsasagawa din po kami ng operation sa gabi, but i-prepare po namin na maaga hanggang maghapon, kasi mostly po naman, ang mga tao, ang mga sakyan ay lumalabas, bumibiyahe pag araw. So ngayon, marami kayo, sir, mga ilan na nahuli ninyo? Ngayon po, sa 2 hours namin na pag-operation, mga 26 na po, 26 apprehension na po. Lahat yan motorsiklo, sir? Hindi po, may mga motor vehicle 4 wheels po, may mga 4 wheels na wala pong mga na-carrying seatbelt device, ORCR not carried, and other traffic violation. Okay. So, medyo marami-rami na rin, sir, ano? Opo, at lalo po itong madadagdagan habang tumatakbo po yung oras natin. Ano, may mga susunod pa ito, sir, na mga operation? Opo, region-wide ito? Hindi na po ito region-wide. Nationwide po ito, nationwide. As of this time po, kung Pilipinas po, ang Highway Patrol Group po ay simultaneous na nagsasagawa ng one-time big-time operation on lambat bitag sasakyan. At weekly basis po ito. Kaya I advise sa ating mga kababayan na yung mga may hindi pa nakapag-renew ng kanilang license, mga registration ng sasakyan, ay bago po nila ilabas itong mga sakyan nila ay dalhin na nila sa LTO at LTFRB at mag-renew na po ng kanilang franchise and ang registration at driver license. Okay, pwede may pahabol katabi? Roger, thank you so much, kumpadring Jimmy. Major Director, magandang umaga, si Pio Fernandez po ito ng DCGB. Yes sir, Sir Fernandez, correction lang po ay hindi lang po ako director. Previously po ako yung deputy regional chief ng Highway Patrol Unit 5. Pero ngayon po ay may dumating na pong bagong deputy regional chief kami in the person of Police Lieutenant Colonel Solana. So ako po ay headquarters RSP 5 po naka-assign. Pero ngayon po ay nag-lead ako ng operation dito sa OTBT. Ay, opo. Sige, sir. Sir, nabanggit mo po kanina na weekly basis po yan. Ibig po bang sabihin na after this operation natin, kailan na naman to susundan po? Over. Next week po, but we have no exact or scheduled day ng operation natin. But weekly basis po ito. Unannounced po. Di po natin kailangan na i-announce yung exact schedule ng OTBT natin. Opo. And that includes, Major, yung lugar kung saan hindi ninyo i-announce. Ay, rin po. Opo. Hindi po natin pwedeng on the air, i-announce at alam niyo na po na siyempre nagmo-monitor ang mga motorista. So, alam naman nila gagawin pag na-monitor nila na may operation tayo. Opo. Major, ano po ang strict instruction sa inyo ng higher command on the manner of apprehension, yung protocol, yung parang pakikitungo ng ating mga apprehending officers? Baka naman po yung iba dyan ay parang nang-agitate or matatakot yung ating mga motoristas. Over. Pagdating po dyan sa manner of apprehension, dapat po ang enforcer, ang traffic enforcer, ay magalang po sa mga motorista. Sa pag-a-approach po, dapat po ay magbibigay sila ng galang paglapit nila sa mga violator, sa motorista. Tapos din po, huwag sila makikipag-argue, makipag-discussion, basta sabihin nila kung anong violation ng hinuhuli nila ng motorista, isulak nila, then kamo advice kung saan nila tutubusin yan. So, yun po. Hindi po kami pwede na maging agresibo at mag-agitate sa sitwasyon. Opo. So, sa madaling sabi, walang dapat na ikatakot ang ating mga motoristas basta dala ang lahat ng dokumentos. Opo, yun po. Dapat pagalit po sa bahay, dali yung registration, official receipt and certificate of registration or ORCR, but driver license
At the same time, yun nga po yung helmet, ang helmet na isusuot nila gagamitin ay yung prescribed helmet. Pag sinabing prescribed po, yung standard helmet na pasado sa DTI. At may ano po, yung DTI seal sa likod ng helmet. Opo, yung may ICC. Opo. ICC. Opo. Sir, ganito po pag pig flag down ka, ano po ang una mo nang gagawin ng apprehending officers? Yung apparent breach ng regulation, yun lang muna ang titikitan. Over. Opo, kung ano po yung sinasabing running violation, ano ba, nakita ko, ako, apprehending officer, nakita ko yung isang motorcycle rider wearing not prescribed helmet. So, yun po ang una niyang initial violation. But during my interview at nakita ko yung registration niya na may other violation pa. For example, CR not carried or expired registration, idadagdag po yun. Yun, opo. Kasi yung iba, sir, with all due respect, yung iba natatakot baka kasi wala namang violation, walang visible na violation, pinag-flag down, hinanapan lang ng diferensya. Over. Kapag wala naman po violation yung mga motorista, hindi natin pwede i-flag down. Unless na nasa checkpoint po, na lahat ng mga motorista ay mag-slow down at obligado po sila na magpakita ng kanilang registration for verification. Opo. Major sir, ganito po meron na tayong direktiba, national directive, yung mga motorcycles dapat sa rightmost lane, gilid ng mga highway. Shall we, included po ba yan sa enforcement na natin ngayon? Go ahead po. As of now po, yung mga motorcycle po na riders na dumadaan ngayon ay di pa namin na-implement yung sa most right lane portion. Ang pinaka-concentrated po namin ngayon yung mga violation ng not wearing helmet, not wearing seatbelt, ORCR, no driver license. Kaya ito po yung mga tricycle, dapat po pag dumadaan sila sa tricycle, dito sila sa pinaka-outermost lane para po safe sila sa kanilang travel kasi delikadong pag nasa gitna sila kasi ang kasabay nila itong mga vehicles. Opo. Major, sir, kung meron kang gustong ipaabot pa sa publiko, you have all the time. Please go ahead. Sa ating po mga kababayan, sa ating motorista, sana po ay tuloy natin ang pag-iingat natin sa ating biyahe. Para sa atin po yan, para sa inyo, para po maging safe ang travel, yung makauwi kayo ng ayos at ligtas sa inyong mga pamilya. Sundin lang po natin yung pinag-utos ng batas trapiko, yung pinaka-minimum traffic laws. Halimbawa po, yung bago kayo malis sa bahay ay huwag niyong kalimutan na talin yung driver license, registration. So, yun lang po, para po ikas po tayo sa accident. Ay, opo. Major, meron ko isa nakalimutan. Yung sa driving under the influence of alcohol, meron ba tayo dyan yung pang-test ba? Ini-implement na natin ngayon? As of now po ay di pa po kami na-issuean yung liquor test po at mayroon po pang training seminar sa paggamit ng pag-test. Yung breath analyzer wala pa po? Breath analyzer po. Sige po. Major, napakaraming salamat at May bago lang po. May bago lang po tayo panita. Kung sampangan may mga tricycle na malagpagat. Sir, ang tricycle hindi ba bawal sa highway? Hindi pa yan kasama sa pinapatupad ninyo? Sa ngayon po ay wala po kami memorandum na natanggap na totally ban itong tricycle sa national highways. Pero po, yung dati po na dapat pag nasa national highway siya, ang gamitin nilang linya yung pinaka-outermost. Considered pa pala sila rito sa highway? Opo, kasi po yung sa mga municipality, ay hindi pa po sila
paggawa po ng pinaka tricycle road nila sa kanilang bayan para hindi na po sila gagamit dito sa National Highway. Ipahanda yung mga kalsada natin. Opo, kasi para may ano po yung resolution yung DILG na yung mga dinadirect yung mga chief of Local chief executive. local executive, yung mga mayors na magsagawa sila ng ano po ng mga kalsada sa kanilang municipality. Okay. Thank you so much, sir. So yan tabi pa ni si Police Major Roel Salvino, iwan ang inutan digdi sa maiwasan na operasyon one time, big time, lambat bitag sasakyan digdi sa area kan Ciudad din Ligao. Kimi na salita, DCGB News, exclusive. Exclusive po yan, kasabay ang Traffic Management Group, HPG Highway Patrol Group, sa operation dyan, one time, big time, lambat bitag. Diyan po sa parte kan Ligao. Butobot kan pala si Malacanang, standby muna ka mo Luwens and Ans, tamay mga hanap buhay muna kita, pagkatapos kan time check, and hanap buhay ka mong masunod alas 9:33 oras Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Weh! Sobra ka bitoy pakno! Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hukason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hukason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan.
Patibayin ang resistensya. Mag Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet-Ups ka para hindi na dying inside. Diet-Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga kaibigan, kayo ba ay may problemang pangkalusugan? May mga bukol ba kayong nakakapa sa inyong dibdib? Ovarian cyst or cervical cancer? Halina't pa-detox na sa NINS Wellness Center para matulungang matunaw ang inyong mga bukol sa dibdib or sa ovary or goiter na hindi lumiliit. Pakinggan ang ating buhay na patotoo ni Odessa Gaton kung paano natulungang mawala ang kanyang bukol sa dibdib at sa ovary sa pag-inom ng mga product ng NINS Wellness Center. At ang matagal niya ng pangarap na masundan ng kanyang panganay na anak ay natupad sa tulong ng pagkiklansing sa NINS Wellness Center. Ako po si Odessa Gaton, taga Banyadero, Daraga Albay. Sumasakit po ang aking dili. May bukol po, tsaka lumalabas na nana. Bakit dito mo naisipan magpunta? Kasi nalaman ko na nagpagamot dito ang aking papa. May sakit sa balat, sa baga. Gumaling po ang papa ko. Uminom ka ng mga supplement ko, ilang buwan lang? 3 months po. After 3 months, anong nakita mo? Guminhawa na po ang aking pakiramdam. Nawala ba yung bukol? Opo. Ang pamamaga? Nawala yung lahat. Ano pa yung naitulong sa'yo? Nag-cleansing po ako, kaya po nabuntis ako. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat, bako lang sa bagat, pati Nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Good morning kay Sir Engineer Dan Azupardo. Sir Engineer Dan, nagdadangog patabi ka mo, pasensya na ha, ngunyan ko lang nabasaan sa indong mga mensahes, sa programa, aram na masarin doon, tingog kan banwaan po, talagang ipit na marhay po ha, dahil kitang halawig na oras ng pag-iriba-iba po ha. Engineer Dan, good morning sa familia and God bless. Pati sa mga paraan tabay manyato dyan. Sa Baskarang kan daraga, maray na aga man tabi sa Indo. Yan, daw tabi, diretso pa ang riles digdi sa Baskaran, magkaharali pa ang harom ni. May balita po ko mo sa ligaw na sukol na didi sa Baskaran, wala pa man. Gaw pa nga pagribo ki harong. Yan, basta siguruhon lang po nindo na ang pagtuglok ni ko harong, yaon sa tamang lugar. Si Sian din ang ligaw, maray na aga. Sige, yan po, sa tuya man ng mga paraan tabay, digdi sa tingog kan banwaan, diretso na kita. Si Willie, maray na aga tabi, Willie, dyan sa Washington Drive and sa familia ni Engineer Dan Azupardo, dyan sa Buyuan, maray na aga tabi sa Indo, sir. And salamat nin marhay. 15 minutos bago mag-alas 10. Luwens, go ahead, good morning na. Salamat, Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa kabus na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, daingon yan masabutan sa Department of Public Works and Highways o DPWH Region 5 kung saan buminutwaan mga impormasyon na nag-aaligar na graft and corruption ang rason kung nanatatainali sa pwesto si Albay 2nd District Engineer Danilo Villa kan 2nd District Engineering Office. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni DPWH Region 5 spokesperson Madam Lucy Castañeda na wara sindani na receiving orden hali sa itaas o maging sa sentral na opisina o magi man sa ibang ahensyas di gobyerno na minapatutuo na kaya floating o lataw-lataw sa sentral na opisina si Villa sa Manila ay graft and corruption na ang rason taan nakakabutan ninda sa nangunyan iyo an special order sumanungod man sana sa special order tabi Sir Pio na nagpapabalasa ang mga district engineers na alawig ng panahon na tuminukaw sa kanya-kanyang district engineering offices araw ka nangyari kay Villa asin maging man kay Engineer Simon Arias kan 1st District Engineering Office. Sabi da paano? Sabi kan mga iba so mga or intriga man sana. Dahil kita nag-vouch sa katotohanan. Sabi paano nagkagulpi naman nga ito sunainot. Sa pagtukaw. Sa pagtukaw. So di idaakan second. Roger. Nakagulpi naman ngayon sa pagtukaw. Kaya, ang sabi da baga, ang gabos may katapusan. Roger, tadatabi, Sir Pio. Kaya duman naman muna siya tatama naman ngaya ito sa imo. Oo, floating siya sa central na opisina. Paano na daw sa mga alala, ita may nagbutuang informasyon. Dahil ita pigo-confirmar ang katotohanan or kung ano, pag minaluwas da ito si D.E. Villa, may mga backup da Ano daw ang pigo-protehiran? Dahil tama isihan. Inda sana.
Iyan. Nakaabot man sana sa to. Pero without that vouch sa truthfulness ka yan tabi. Ano? Sige, go ahead. Bako man pala na puro dahil sa asunto, investigasyon, o kundi talagang pinalataw-lataw sa naman mo na si Engineer Villa. Pinalataw-lataw. Gari nagsiswimming sa swimming pool. Oh, sige. Roger, susog kay Castañeda, ini kasuguan mismo kan sentral na opisina, asin hali mismo sa taramo ni Presidente Rodrigo Duterte na gibuhon dapat ini para maiwasan man ang issue ng corruption asin ibaba. Iyon na nga, di ita mapupugulan pa ano na ikuro-kuro nektar iyan. Roger. Ta biglaan man baga, biglaan man iyan. Ta bako man sinda baga arog kan mga pulis na pag ngaya 2 taon ka na diyan sa turno de Hipatura. Roger. Ay kaipuhan ka ng lumayap. Roger, tadatabi, Sir Pio. O ngunya natin tiyempo na igwa baganin mga statements ang presidente public na igwa siyang mga papalayapon. Igwang mga pinalayap na to target daga kapera sa DPWH, then subsequently nagsurunod ang mga pangyayaring ini. Roger, anong nangyari kay Villa, dahil man pinalaya, pinalataw. Pinalataw-lataw siya. Iyo baga. So, uya na sumanga, diyan na nga ni nagbuto, sumanga alingas. Kagulpi ng paano ito. Gulpi na nga pagkatutukaw. Iyo gulpi niya kung ano, dangaya, basta nakagulpi naman ngaya. Iyan, sumanga oristorya, dahil kita nagbabaut sa katotohanan. Ha, sige tama. Roger, ang naigo kadaklan sa Bicol, susuki ka sa niya, dakan riko doon, iyo sa mga district engineer na nagserbi na nintulo sa code pataas na taon sa saindang mga respetibong lugar, pero pag abot kan aligasyon kang korupsyon kay Villa, sa saindang sentral na opisina, wara sindanin nare-receiving may kinaraman sa graft in corruption kay ni. So, they all clear sinda kay puro masana mga alingas-ngas yan ang mga nagruluwas na yan. Roger. Yun na nga, ibaga, iso nakasalida si Engineer Warren, ano? Si dating Assistant District Engineer, si Engineer Warren Azotea. Iyo so nakasangat. Roger. Congratulations kay Engineer Warren. Roger. Sige. Proprietaryong taga-digdiyan. Roger. Sa tuya gayon, si Engineer Warren. Sige. Roger. So yan tabi, Sir Pio, na mga dagdag na istorya, may kinaraman sa pag-follow up kan DCGP News sa mga nagruluwas na alingas-ngas digdi sa luwas. May kinaraman dyan. Ako po si Luwens Burse Barcena, Halis Regional Center Site, DCGP News. Salamat, Luwens. Welcome kay Engineer Azotea, pero dati nang yaon niya sa second DE si Engineer Azotea. And congratulations and mabuhay. Diretso kan istorya, 49 minutos na o kaya 10 minutos na lang bago mag-abot ang alas 10. And ipasok mo, go ahead. Sir Pio, marinaaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta. Ngunya na ang ikadawang aldaw na daing nairerehistrong bagong kaso ng COVID-19 sa bilog na probinsya kan Albay. Ni matapos sa Sir Pio, nasabihon ngunya na pagkaaga kan DOH CHD Bicol na apat sa naman ang nai-record na panibagong kaso kay ni sa tuyang Riyon Bicol, alagad wara ni Sir o kay ni nairehistro sa tuyang probinsya. Pero may pinag-test na swab samples from Albay? From Albay, 73 ang pinag-test, negative ka, boss. Gayon sana. Salamat amang Diyos. Salamat. Gayon sana. Sige, go ahead. And even sa Legazpi, sa Pita, separate bagan dito ninda, 43 man ang pinag-test sa Legazpi, negative man ka, boss. And we presume nasa sa 43 na yan na pinag-test sa swab sample sa Legazpi, kasabay na gayon dyan, so mga close contacts kan existidong 17 na positive, ano? Sana kasabay na dyan. Sana. Sige. Roger, so ang apat na kaso sa nang ini na record sa Kabicolan, halian tulo sa Camarines Sur, duwa sa munisipyo kan Minalaba kasin sa Roman sa San Fernando, mantang sa Roman ang nai-record sa Sorsogon City. Lagad, maski na makaugma ni Sir Pio na igwa kita, waranin na nai-record na COVID sa probinsya kan Albay sa nakalihi sa duwang aldaw, igwa nin sa na COVID-19 fatality sa satuyang probinsya, pero dahil pa na-specify kung saan naman inihali ng munisipyo o syudad. Kopya, sige. Sa kanyan, total na kaso ng COVID sa Kabicolan, 4,143. As in, aktibong kaso, 641 susog sa DOH Bicol. Yan sa 600 na yan mahigit, 17 kaan sa Legazpi. Yes, oo. Oho, sana itong mga pinag-test na sa 43, 43, sana mayoriya ka ito sa mga contact trace na kaining existidong 17. Yes, sana makarecover naman tulos yung aktibong kaso sa Legazpi. Na masiro naman kita.
Roger. Puro halawig na panahon ang kaipuhanan na naman. Medyo tsaga-tsaga na naman. Tiyaga na naman, biglang alintuto pa itaas 17. Sige. So yan tayo sa Pio na COVID-19 update sa Kabikolan with Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. COVID update, padagos tayo na pagsubaybayan tabi, ano? Isabot niya tayo na permit. 8 bago mag alas 10, Compadre Jomar, 1st District, go ahead. Good morning. Salamat pa rin kayo. Good morning sa mga parantabay. Nakatalaan na bagoon ang itsura asin laog kang mga citation ticket digdi sa syudad kan Tabaco. Ini matapos na matino ni City Councilor Julay Asada na ang citation ticket sa Tabaco na pinagagamit ana sana violasyon sa trapiko ang laog. Nagluluwas na dai kasabay sa citation ticket ang iba pang mga violasyon sa ibang ordinansa, arog kan curfew, asin mga anti-littering, anti-gay walking, asin iba pa. Inunambitan ni Kagawad Asada sa pakikipag-olay sa DCGB News na kinakaipuhan na talaga ining bagon para daing dakol na bit-bit ang mga enforcer, maging mga barangay tanod, na kung saan kung minsan nagpapakada kung sindanin ibang violasyon na daing koneksyon sa trapiko, dahil man sinda maka-issue ng citation ticket, dahil spesipikadong citation ticket para sa ibang mga ordinansa na nababayular, kundi warning sa nang pinagtatao. Ipigrekomentar ni Kagawad Asada sa lokal na gobyerno kan Tabaco na mag-ibo tulos ni na panibagong citation ticket na yaw na nakakarga ang gabos na mga violasyon, tangani na sarusan ng citation ticket ang dalawahon kan si Sayman na pwedeng mag-apprehender asin dahil na madipisilang pa kan babaralik-balik para napanap sa inmako akigi pwedeng dokumento na ngani mapamultaan si Sayman na nadakop sa ibang violasyon apuera sa trapiko. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya, development ba dyan sa pagmanehar din mga trafiko dyan sa 1st District, particular sa siyudad kan Tabaco. Ano kumpadreng Nal, pwede na yan sa kudalas 10, tanganing on time kita, laog ang kabos na hanap buhay, go ahead na. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda.
pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo. Dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami.
Medyo balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 2 minutos makalihis ang alas 10 nin pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maabot sa 30 sagod 40 milyon doses nin bakuna kontra COVID-19 ang piglalauman na maabot sa nasyon sa mga masunod na aldaw. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nagikan sa Gavi Vaccine Alliance COVAX Facility. Libre ang bakunang nasambit. Dahilan ta magkakaigwa nin bakuna ang Pilipinas. Kumpiyansa si Galvez na masisimbagan na ang problema sa COVID-19. Sa ngunyan, porsigido ang gobyerno sa pag-areglar sa mga storage facility para bugtakan ng bakuna. Saro-saro na ang pigbisita asin pig-inspeksyon ni Galvez ang mga storage facility, kaibahan na digdi ang Unilab sa Binyan, Laguna, RITM sa Muntinlupa City, and asin ang Zuliega sa Parañaque City. Siniguro ni Galvez na supisyente ang storage facility para sa mga bakuna. Sigun pa kay Galvez, nasa Manila, Cebu asin Davao ang mga storage facility na kung saan sinabi pa niya na 60 sa god 70 bilyon na mga Pilipino ang target na mabakunahan kan gobyerno. Yan na pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxfit! Maxfit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan.
Diretso kan bulos kan ng mga informasyon. Nasa linya si Renz Luna dyan sa Daraga. Renz, good morning. Go ahead na. Yes, maray na agad ang Sir Pio. Maray na agas ng mga parantabay sa mga tuganyatong mga bareta padit-dit ng pinagkukolekta kan Menro Daraga na mga basura digdi sa MRF sa Barangay Tagas, Daraga Albay. Kung mga tatandaan, enot nang ibinareta niya to digdi sa DCGB News ang sitwasyon kan MRF dyan sa Barangay Tagas na kung saan nagsurusubra na naman ang mga basura. Asin naging open na dump site na nga ni ang naging sistema dyan sa naulambitan ng lugar dahil sa kagulpian kan mga basura na itambakpakan mga nakaagi pa mga bulan. Sa naging entrevista kan DCGB News kay Kapitan Warren Bahilios ang sinabi na nagalatalat niya ng sindan ng tiyempo na mag-init ng mas kitulong aldaw dahil ta mas magayon na kolektaw ng basura sigun sa iya kung mara dahil niya nita pagdumog medyo mahal ang pinagbabayadan kan lokal na gobyerno sa pribado nga para kolektanin basura ining iwa beso dyan sa Mayon Daraga Albay dyan sa sanitary landfill kasi nagkigwani da sa iya, sigun sa iya ning pagkakataon na nagbayad ang LG ng maabot sa 400,000 pesos sa saro sa nang kolekta nin basura sa barangay Tagasanayan. Kaya sindan nagigibo man ng espersos tanganing mas mapadali asin mas mapabarato ang pagtapok ng basura dyan sa Mayon Daraga Albay. Pero sa ngunyan sa hanggang kasuhapon, nagpuon na magdiit na magkolekta ang Menro ng mga basura tanganing dai mapanutulos ang MRF dyan sa Barangay Tagas, Daraga Albay. Yan tabi sa Pio, ang magdagdag na impormasyon din sa luwas, Renz Luna, DCGB News. Thank you so much, Tabi Renz, sa mga dagdag na bareta ali dyan sa Daraga. And good morning dyan po, Tabi, sa mga taga 3rd District Albay, sa Ligao, Uwas, and pasiring dyan sa Pulangi, the entire 3rd District. Good morning, Tabi, dyan nakapwesto ngunyan. So, mga operatibas po, kan Highway Patrol Group, Traffic Management Group sa 3rd District Tabi, yan, tanganing, so mga motoristas, mag-ingat yan, Tabi, ha, sa pagpapadalagan kan sa indo mga vehikulos. And darahon sana, gabos na mga dokumentos, tanganing daig kamo dyan, isyuhan ni nagakanigong citation tickets para sa mga violasyones na mahihiling sa indo diyan pag pinag-flag down po kamo sa kalabaan kan Terdis diyan baga sa Ligao sindangon yan. And ang stretch nan pasiring sa Pulangi, may mga highway diyan, ingat-ingat po kita diyan sa Pulangi. Igod dyan mga lugar na delinkwente sa aksidente, lalo na itong so mga straighton bagang marhay na highway na minakampante ang motoristas padingnal bagano, minapakaskas ning todo. Pagkatapos na paminsan nagiging slack kita sa pagmanihar. O bata dyan sa Pulangi baga, ang mga tinampos dyan sa manlain-lain na lugar, including itong so mga hararayong sityos. Almost all, 100% na nga ni gayod, na ipapundar na iyan kan administrasyon ka ito, buda iyan na so pagpadago sa pagmaniugot ka ito kan mga salseda dyan sa Pulangi. Pati ngunyan bagay, ganing mga ilihidong opisyal dyan sa Pulangi, mga salseda na ipundar iyaning todo-todo. Kaya so mga motoristas, day po masyado magkakwan, day masyado magtiwala. Ingat lang po sa pagmamaneho. At maski sa inbaga dyan sa Pulangi, accessible na, konkreto na, natawan yan ng nagkakanigong oportunidad na ining mga motoristas malaog na ang mga hararayong barangay and so mga produkto man dyan sa hararayong barangay, economy-wise, na ibababa na sa sentro. Parte iyan kan chain, kan pag-preservar kan food and economic security. Iyan na pagpatinampod dyan ka ito, kan mga administrasyon, kaitong mga nara Congressman Joey na Salceda and kaito nara Mayor J. Salceda and ngunyan yaon dyan sa konseho ang mga
kafamilya nara Congressman Joey diyan sa Pulangi. Taramong kaan dyan, kaipuhan na ang mga infrastructure na po na yan, talagang nakalugar na for them to continue the opportunity kan Pulangi. Ang Pulangi baga is strategically located iyan, mahiwas an lote kaan, mahiwas an land mas kan Pulangi, and i-consider nindo ang proximity kaan sa Naga, siyudad kang Naga, talagang minaburotwa an oportunidad. Endless ang opportunity, lalong-lalo na ngunyan, almost all, pati mga sityos dyan, na patinampu yan tabi, itong mga nakalihis, sagkod ngunyan, pinagre-reparo yan, kan mga ilihidong opisyal, na yaon dyan sara, kaito sara Congressman Joey, ngunyan susaya man na mga kafamilya dyan tabi, sa Pulangi, Kaya, iyan po tabi, halos gabos, mga 44 sityos yan lusot-lusot na. Kaya sa mga nagamurotor dyan, nagamaradeho, ingat-ingat tabi ka mo. At yan po, ang accessibility dyan talagang yaon na open up ang economic activity dyan, na ensure ang diretsong flow kan transportasyon, pag flow kan goods to and from dyan sa mga paraoma, sa mga hararayong barangay kan Pulangi. Aram naman sa nabagin nindo, kang kaitong si Congressman Joey dyan sa 3rd District, dyan pa nahingwahan yan maray particularmente dyan sa Pulangi. Kaito man ni Mayor Jess Salceda, ngunyan tigapadagos ang legasiya kan mga yaon dyan na mga Salceda sa Pulangi, ilihido pwesto. Yan, so, yan po tabi, ingat-ingat ka mo dyan. Ang sabi kan Traffic Management Group from 3rd District, dahil lang ni announce weekly yan na sa indang pagkakaigo ng operasyon, para mas na masiguro na ito pong sa mga motoristas nagsusunod sa regulasyon trafiko. Diyan man po sa Katanduanes, sa mga naghapot po, takasuhapon baga, na i-anunsyar man niya to so pakikidumamay ta sa pagmundo kan pamilya ni Bishop Emeritus Jose Sora, si kababayan kong proprietaryo ni Padingnal. Kabarangay ko mismo nga ni an harong mi sa Salvacion, Virac, Catanduanes. Kabisera mismo kan Virac. Sentrong-sentro kami. Inigay na istasyon ta, to naman duman na PFL. Yan, ang distansya sa kang harong mi. 2 iskalon ang harong kanara late Bishop Sora, diyan sa Salvacion, Virac, Catanduanes. Dadarahong po diyan ang cadaver, si Bishop Sora, sa maabot na Enero 26, ining masangling simana, Martes iyan. Kaya magpreparar po tabi kamo dyan. So naghapot dyan sa Vira, Catanduanes, sa darahon na si the late Bishop Sora, Bishop Emeritus Sora, dyan po sa Catanduanes, January 26. After kang farewell mass na alas 8 an aga, digdi po sa Albay Cathedral. So presumably, gari hapon na ini dyan makakaabot kong Padring Nald sa Virac, ta alas 8 an misa, siyempre nakahali na so ferry boat kaan dyan sa Tabaco, so pang-agang biyahe, tibaad so alaon ng hapon na biyahe ini, isa kay si late Bishop Sora sa ferry boat. Alaon ng biyahe. Yan. Tangon yan, nakaburol po, so gustong mag-pay respects, mag-atang ning pangadjion mismo, dyan sa burol, yaon po ang lawas, ang bangkay ni Bishop Emeritus Jose Sora, dyan po sa Good Shepherd Cathedral, dyan baga sa compound sa Nakan, simbahan, madalion hanapon, sa intabi nakaburol si Bishop Sora. Ito ituturo ka mo duman sa Good Shepherd Cathedral. Sundo yan pet sa 26 dyan sa cathedral. Tabi, and so mga concelebrated masses by vicariate, alas 5 nin hapon yan pinagkukondusir. Ngunya na hapon, alas 5, so third vicariate sa Sabado, alas 5 manin hapon, second vicariate, then pag Domingo, alas 5 hapon, Association of Consecrated Persons in Legazpi. Then 25 Monday, alas 5,
Iyon na iyan na first vicariate. Farewell Mass, 26 Tuesday, diyan sa Albay Cathedral na. Ibabalyo na sa cathedral mismo. Taduman siya kunya sa chapel, Good Shepherd Chapel sa cathedral, sa gilid sana. Attached iyan diyan sa may harani sa pulpito, duman. Then ibabalyo na siya sa cathedral by June 26 Tuesday. Ano tabi? Alas 8 an agaan misa, farewell mass. Diyan. And dadaraho na sa Catanduanes. Diyan sa mga Catanduanes, mga kababayan ko diyan, good morning. And antisiparan ta po ini na pag daraman diyan, tanganing diyan na po mamahingalo na. Doro-diretso man si Bishop Sora. And speaking of Catanduanes, good morning, iyo man sana, naon nabitan tang Catanduanes. Diyan po sa Catanduanes, sige-sige po ang rehabilitasyon na kan provincial government sa pamamayon ni Gobernador Boboy Cuwa. Ini po ipapahayag niya to, tanganing mabuhayan ning buot kitang mga taga Catanduanes ta. Ang Catanduanes baga ang ground zero kan pinakamatinding bagyong tuminama sa daga kan nakaliis na taon. Super Typhoon Rolly. Pero bago yung Super Typhoon Rolly, igwa pang mga nainot na bagyo, bagyong pandemya, sagkod ngo niya, yaon. Pagkatapos kan Super Typhoon Rolly, sundan pa kay itong Ulysses, pininising pa. Nako. So kaipuhan tang mabuhayan ng buot ang mga taga Catanduanes. Nagkaigwan na po ni report, message sa sanggunian, message to the government, si Gobernador Boboy Cuwa. Papahali po na lang, in a nutshell, ang kabilugan kan pahayag ni Gobernador Boboy Cuwa. Diyan sa mga taga Catanduanes, magdangog tabi ka mo, pakitext kung yaong ka mo dyan. Diyan sa sa Virac, good morning. Bato, lalo na sa Bato, magdagog ka mo dyan. Sa San Andres, good morning tabi. Karamuran, Pandan, Gabos, iyan tabi. Iyan na mga munisipios dyan, magdagog ka mo. Ang sabi kan Gobernador, kan mag-report siya sa sanggunian, report sa gobyerno, diretso an sa tuyang recovery efforts diyan sa probinsya nin Catanduanes. Ta bilang ama, sisay man bayaan mapabaya. Tabi diyan sa indong mga pangangaipo. Ang sabi nga ni Gobernador Boboy Cuwa, parte kan sa iyang message duman to sanggunian, we will not slack off. Dai kita mapabaya, dai mapaloy-pakoy. Apisar kan milyones, near billions na danyos perwisyos, both properties and sa agricultural sector, buda sa pagbuhay-buhay, diretso ang laban, diretso ang rehabilitar tabi kan probinsya ng Catanduanes sa iyang governor's address. Sabi ni Gobernador, we will not slack off. Kaya kamo dyan sa Catanduanes, di mawaran ng buot. Itong mga donasyon tabi, financially, ang initial na ipinaabot po kan Presidente kan Republika kan Pilipinas, National Government, is 10 million. Yan, pinasalamatan ni Gobernador Boboy Cuwa, si Presidente Duterte, 10 million. And sige pa po, nag-arabot sa mga donasyones, ini po sa konsana sa financial aspect, and uminabot po, ang total kaiyan, poco mas o menos, 47 million pesos. 47 million pesos. And kamudyan sa mga sa Catanduanes, ang 47 milyones pesos na yan, poco mas o menos, gagamiton yan o pinagagamit nga ni is strictly following the procedures and the guidelines set forth by law. Day kamo dyan tabi magparatubod-tubod sa kung ano-anong mga haka-haka tabi. Ang 47 milyones pesos na yan, more or less, pigdi-disburse iyan kam provincial government o Albay susog sa prosedimentong ipigtatalaan kan lay. Manlain-lain pong lay ang pikukonsiderar ninda. Commission on Audit Regulations. So kung paano pag-distribute ka iyan, susog man duman sa National Disaster Risk Reduction Management Law.
asin iba pang mga supplementary laws. Daiyan tabi basta-basta sana na huhuguton kan gobernador, itatao duman sa barangay na ini, itatao sa taong ito, dai po. Bako po ang gobernador ang nagmamando kung sisay asin kung ano ang tatawang kaan. Ang lay po ang nagmamando. And ang sanggunian panlalawigan po dyan sa Catanduanes, tayan po ipinagbugtak sa sarong sistema na dai pwedeng basta-basta i-disburse iyan kung dai ning pagtutugot ang sanggunian panlalawigan. Tayan po ang nakalaman sa lay, nakapalaman sa lay. Kaya yan na milyones na kantidad na po na yan, pigdi-disburse iyan tabi, susog sa prosidementong ipigtalaan kan gobyerno. Sa tahaw bagakan, iyan na pagdidistribute yan ng mga relief ka ito, dahil nalilikayan na laoganin kung ano-ano na sa nabagang pagbabatikos, araw ka itong susabi dyan sa bato, dahil dati tawan tulos nin ayuda. For the information of the public tabi, dahil nin gobernador, natitiusun an sarong lugar na dahil matawan ni nagkakanigong ayuda. Ang sistema po is, ang gobernador, marilis po iyan nin ayuda pagkatapos na mag-request ang LGU. Say for instance, yung Bato Catanduanes, ma-request iyan tabi, provincial government, tabangin na kami, takapos na susamuyang resources, uni po ang samuyang kaipuhanan. Ang procedure na iyan, nakapalaman po iyan duman sa National Disaster Risk Reduction Management Law. Iyan ang pigusunod na prosedimento. So pag nag-request halimbawa so municipal government o Bato Catanduanes, kung available sa Kapitolyo ang pighahagad, gaya kumpirang sakong bagas, sige, release iyan. Igwa ni nagkakanigong dokumentos tabi. Yan. Pag ibinaba na po yan sa mga LGU, so LGU na ang madistribu ka yan. Dahil na po dyanin masyadong papel ang provincial governor, dahil ng papel dyan si Gobernador Boboy Coa, tayan ititiwala sa induman na ama dyan sa mga munisipyo. Sinda po ang isikan pagdistribukaan kung paano tabi. So yan po, it applies generally sa gabos na munisipios po dyan sa probinsya ng Catanduanes. Kaya, diretso ka mo dyan, sige nga iso pang distribute pa nin mga yeros, buda so iba man na mga donasyon hali sa NGOs, pribadong grupo, organisasyones, personas, tabi, it is well taken care of and pigdi-disburse iyan, susog po istriktamente sa ipinagtatalaan na kanlay kung paano ang pagdistribu kayan. Kaya day po kamo dyan magparahadit, nagparas tubod-tubod dyan sa Catanduanes, sa kung ano-ano na sa naman ng mga haka-haka baga, nakakapaluya po yan in buot. So yan po, dyan man sa Catanduanes, nasa recovery phase pa sinda, talagang nagulpi po ang probinsya kan Catanduanes kan nakalis na taon kan sunod-sunod na itong kalamidad, including ang Super Typhoon Rolly. Salamat po kan sa inyong pag-antabay, asin mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa